Record ko. Inanas ka gayan. Kagabi tao magpa-enroll nga. Padulong may og Capayas Island. Na dito ang Capayas Island Kwarta dito. kay mo pa-isla katong kabrigada. Ito. Inana man dito sa amo. 50 pesos lang ang bayad. Back and forth na. Wala eskwela o. Kabrigada. Nice kayo. Tora man dito ang Tinaw ang Kanadyan ang galing niyang mabalay pitskits na turap sunangan pa ng Ano lagi ka to? Mga kahoy-kahoy. Oh, diha ang saan. Capayas Island. Capayas Island. Wala ba ibataan ng pitskits Makapalit ko diha. pagkaon lami itong kabrigada. Lampo mo daga dayon sa kuon na palit ko. Ano naman ang Capayas Island dagang Capayas diha. Kang mayor ga po ni pitskits Sa ani. unang panahon ay dagang Capayas diha. Amo na mayor. Pulo na Sa lang. unang panahon. Kasi yung mayor doon ay yan eh. Amerikano nga laban. niya. Parinti ni mo te? May usa ka punuan Capayas. Motor ningon lagyan Capayas. Dito mo girag pa. Parehagot sa Cagayan, Canabayaban. Ang mga senior nagtabi.